Punta ako ng ilog mga buddy. Kasi nandun yung mga kaibigan ko. Nag-ano sila ng frog. Nagkakatay sila ng frog. At saka adubuhin daw. Alam nyo ba yung ano yung frog? Yung tumatalon ba? Naglilinis sila ng frog. Yun. Wala pa man. Ay, doon at ali. Frog. Wala ang ibo kang gabi pag pangiwag. Kuba nito. Kami na kangiwag. Sa mo pa ko sa sige ng Ano may glim? Tanglad. Scatter logo. Hindi. Oy, kumanta yang lakaw mo. Tanglad. Lemongrass. Yes, man. Oh yeah. Pilpan mo. Tumuti, tumuta. Oh. Lai kape mo dala. Nandiyan na sila mamo. Ulo ko na, sir. Kayo buta kayo. Oh, kala mo. Wala na kayo, wala yung adi eh. Di ko tapon, mga pinapon, mga lada. Kasi sa'yo kong tara, nakapain, kong tara. Kami ko ba ito ay kaya ka na yung bula tayo dito, kaya na yung mga bainti na mga saka sila. Alam mo na tayo na yung buta-buta pero eh. Sabi yung sakto tayo matumbang, nanalo yun yung buta. Dik-dik yan. Grabe ko, kira eh. Raksa sila. Kaya ay dani na ko. Ang kon ka. Wah. Kaon. Kaon. Kaon na baki. Mas master pa yung mga kabal mo ron tayo, Toy. Ay, ay. Ang gabaka. Mag-strict oh. Tingnan si Tonek. Kabaw. So, bitang sa buhok. Ban. Kuha mo? Abala ka. Wala man lagi ito mga ato.
kutsara. Nabudol ba kutsara? Tanda yun. Ang ka ba nun? Kuya mo. Bili na. Ito. Ito ako sa kuha. Ay, mag-iusa. May namuulan siya para bakbak kamprag ang sa daw niya. Hindi ba? Alang man. Hindi ka rin. Istos ko yan na. Hanggat kong iwag. Inis kan on. Dah, nurut. Ulan. Diyan nagtatapos ang kamprag. Kanang kamprag nga gambak-ambak na isda ng dakpan ninyo para maluto.